po, ito naman po si Pinoy Spenya. Nandito na po tayo sa part 8 ng paano mag-upgrade ng kusina. At ito po ay nilalagay na po yung mga framing ng bintana at saka po yung mga fixture ng ilaw. Ito po ay maiksi lamang po yung ating video at gusto ko lang pong magpasalamat sa mga nanonood ng ating video at siyempre lalo na doon sa mga nag-subscribe at siyempre sa mga nag-like. Salamat po muli. Ito na po yung ating bintana na ating tinutukoy na mataas po sa drywall ng almost half inch po ang taas. Kaya ang ginagawa po dito ay atin pong kinakatam para po yung paglalagay po ng framing doon sa ating mga bintana ay maganda po ang pagkakalagay. Ito po yung side ng bay area na bintana at doon sa regular na bintana po sa kabila. Dalawa pong area ito. At ito na nga po yung gagamitin nating pagkatam na nakatam na po yung halos kalahati na po nitong bay window na ito. At ito na nga po, medyo tinatapos na nga po ni brother yung ibang pagkakatam. Yung pagkakatam po nito ay dahan-dahan lang po ang pakain sa kahoy at baka sumobra. At yung hose naman na nakikita ninyo, yan naman po yung vacuum para po hindi po masyadong makalat. At dito naman po sa side na to ay ginawa na po ito na ganun din po ang nangyari na mataas din po ng half inch. Linagay na nga rin po yung framing para makita nyo po na ito po ay naka-flat na siya doon sa drywall. At ito na nga po ang kanyang kinalabasan. Magtungo naman tayo dito sa nilalagay ni Brother Noel na mga fixture ng ilaw. Ito po ay 6 pong ilaw ito. At saka isa pong nakalagay doon sa above sink. Nang kadahilanan pong nilagyan ito ng masking tape at para hindi po mag-crack yung ating mga pintura, inihiwa muna yung mga tabi nito para po pag inalis po yung masking tape, hindi po sumama yung pintura. At ito na nga po yung huling fixture na ginagawa ni brother nung inabutan ko siya. At makikita po natin na dinadahan-dahan lang po yung pag-aalis ng tape para hindi po naman po mag-crack yung pintura. At siyempre ayaw din nating madumihan yung ibang lugar ng ceiling. Kaya siyempre atin munang maghuhugas ng kamay at kailangan pong malinis. At ito na nga po yung ating ilalagay na ilaw. Ito po ay isang LED na soft white po ito. At ito po ay nabibili sa mga local hardware po lamang. Kung minsan po nakakabili po kayo ng isang set nito na ang laman po ay 4. At medyo mura-mura po pag ganon. At kung makikita nyo po yung ating canister na kung saan nakalabas po yung ating wire na galing po sa ceiling, yun po ay isa po siyang adapter na kasama po nung canister na binili na pwede pong lagyan lang ng bombilya o kaya itong klaseng ilaw na ito. At double purpose po siya. Isa po siyang recess
at saka medyo nakalabas po ng ganito. Halos hindi nyo po makikita yung ating ilaw na nandyan sa taas hanggat hindi nating iswitch. At yan po ang ating itsura ng ating mga ilaw sa ceiling. Tulad po ng sinabi ko kanina na bali 7 po ito. Yung 6 po ay magkakasama sa isang switch at yung isang nasa ibabaw ng lababo ay mayroon po siyang sariling switch. At katulad po ng sinabi ko kanina na ako po ay nagpapasalamat sa mga nanonood at siyempre sa mga nag-subscribe. Salamat po ulit.